May I call on stage to introduce Antigone and the people of the Philippines, Ms. Tara Hamora Ockman. I hope since Sabrina is not here, I'll read what she prepared on her behalf. It is with greatest pride that I greet everyone here today at the festival celebrating brilliant women in drama. It is also with greatest regret that I cannot do it personally, as I am performing at the closing weekend of Década 70, which, for those who don't know, is a musical adaptation of another brilliant woman's work about the middle-class woman finding her voice in society. In many ways, I consider myself as such a woman, being a young middle-class playwright living in the capital city of the country. I recognize it in Antigone, who descends from a family of kings and therefore has to contend with what her voice really means in the fight for equality. I recognize it in the space between the kinder world us writers strive for as we write from the safety of our desks and the more chaotic world from which the desire to write and make a change emerges. Still, it is this lingering uncertainty and discomfort that compels me to continue writing, to continue searching and asking and attempting to make more sense of things. I recall being asked once why I wrote plays instead of writing poetry or essays, and being accused of selfishness when I mentioned that I write the stories that I feel the need to perform. On a separate occasion, I remember being reprimanded for tardiness and being told to stick to writing instead of acting because it is a solitary act that doesn't require consideration of other people. I am here now to present my play, Antigone versus the People of the Philippines, to reject those very ideas and by extension, insist on the truth that performing, writing, and considering other people are not delineated endeavors. The kind of theater making that enabled me to unblock and empower my own humanity is one that acknowledges and interweaves my multiple lives and truths with other people. Like most of the plays that I write and perform in, Antigone versus the People of the Philippines as a script in increments, alongside the growth of the ensemble and the piecemeal incorporation of theatrical designs. Its evolution was not based on hierarchical impositions like writer, director, actor, but on the equalized creative agency of its collaborators. Its truth is less narrative-oriented and always immediately derived from the interdependence of young creative Filipino citizens with a shared crisis of conscience that they interrogated together. For example, in the fight against oppressive power structures, who are our privileged voices serving? At the same time, who are we serving if we do not speak? When we demand accountability and further public accusations, are we demanding the necessary accountability, or are we participating in an unnecessarily divisive and alienating culture? Finally, what are we willing to give up in the fight for justice? To introduce myself, as you mentioned a while ago, I'm a co-deviser of the piece. So to explain, we actually devised the piece all together. It was a collaborative process between the company, the cast, me, and Sabrina. So without further ado, I would like to introduce Antigone versus the People of the Philippines. Antigone versus the People of the Philippines by Sabrina Basilio. Mga tauhan, Antigone anak ni Oedipus, Ismene kapatid ng babae, Cleon Pangulo ng Pilipinas, Himon anak niya, nobya ni Antigone, tatlong gwardya, punong korista o ang journalist, Cora 1 Facebook troll, Cora 2 scholar, Cora 3 minero, Cora 4 BIR officer, Cora 5 byuda ng abogado, Cora 6 mangingisda, Cora 7 Greenpeace member, Cora 8 prostitute at senador. Tagpo, kasalukuyan, ang tinatawag na Tebas sa dulang ito ay hindi Tebas ayon kay Sophocles, kundi Tebas na pinamumunuan ng isang makapangyarihang pamilya sa Pilipinas. Katatapos lang ng giyera. Pambungad. Introduction to the People's Court and the case. Bale, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa ngalan ng buong koro, ako po ay nagpapasalamat sa pakikilahok po ninyo sa korteng aming tinatanghal. Malapit na po ang main event, hindi na kami magtatagal. Sa kasong ito ngayon, kayo-kayo ang humusga
ng kapalaran ng pamilyang kasuklam-suklam ang rangya. Salamat sa aming pagkukusa na patumba namin ang pamahalaan. Pagmamakaawa naman nila ngayon ang ating pakinggan. Simulan natin sa formal na pagpapakilala. Ilabas na natin pwesto sa gitna ng bida. Hiyawan muli ng koro. Ipapasok nila si Antigone na kagapos. Maingat siyang dadalhin sa pwesto niya kung saan babasahin siya ng koro ng mga detalye ng kaso niya. March 7, 2020. The people of the Philippines, plaintiff appellee versus Antigone, defendant appellant. The prosecution claims that Antigone, who was convicted of rebellion complex with conspiring and confederating with insurgents, a crime punishable by death, was suspiciously acquitted of all charges. The defendant denies all conspiracy and claims full and sole responsibility for the following crimes against the state: stealing her insurgent brother's body and performing him secret burial rites. The prosecution maintains that Antigone gave her defense statement to the people in dramatic form. Ito, mga kaibigan, ang pakay ng korteng ito. Magkalinawan tayo kung si Antigone ay kakampingan ng tao. Bakit pinalampas niya ang pagsuway niya gayong kami agad pinapatay? Hindi kami magkasundo kung kinatawan siya o kaaway. Ang kasong ito ay magiging laman ng hinanda naming palabas. Itatanghal ng mga hinabla mismo para di masabing di kami patas. Giit ni Antigone, may karapatan daw siyang magwika. Kaya't bibigyan namin siya ng entablado para makapagsalita. Makapagdrama! Sawa na kami sa makukupad ng mga proseso at burokrasya. Dito, kami na sa wakas ang mamamahala. Maaari nang magsimula ang formal na sesyon. Ang kaso ni Antigone ay patungkol sa mga sumusunod na akusasyon. The trespassing and destruction of government property. The blatant disregard for laws against insurgency. The disappearance and secret burial of a traitor's body. Ang lahat ng ito, inihahablan namin kay Antigone. At sa depensa ng hinatulan, Naniniwala kaming si Antigone ay walang kasalanan. Pinaglaban lang niya ang kanyang karapatan. yung pasistang pamumuno ni Cleon ang totoong kalaban. Tutol kaming ipapatay ang mga pag-asa ng bayan. Pansinin ninyong may pagtatalo pa rin sa loob ng iyong magsikan. Suriin ninyong mabuti kung alin ang inyong papanigan. Simula ng pagtatanghal. Sino man? Aabutan si Ismene at Antigone ng kodigo na babasahin para sa kanilang pagtatanghal. Papasimulan ito ng mga koro. Exhibit A. Si Antigone ay babaeng bunso at ng kanyang mga angkan. Prinsesang di pasan ang kapakanan ng bayan. Nangilibing niya si Polinices, ano ang kanyang pinatunayan? Binitiwan ba niya ang proteksyon ng batas o pinagsamantalahan? Ang gabi bago ilibing ni Antigone si Polinices. Eksena! Aarting si Antigone at Ismene. Nag-empake si Antigone, kinakabahan. Hindi ko naman sinabing mag-aarmas tayo at mamumundok. Masyado kang ano. Look at me. Lakasan mo! Look at me. Do you think that's what I'm going to do? You're committing an act of rebellion. It's the same thing in this country. Ang sinasabi ko is iiyak-iyak ka at magrereklamo sa mga nakikita mo about our brothers sa TV. Tapos ngayon may opportunity tayo to do something, magkukulong ka dito sa bahay? Someone has to stay here and cover up for you. Hindi bara lang ng bara. Hindi mo malang pinag-isipan ng mabuti yung plano mo, much less the implications. Kota na ako sa pag-iisip. That's all we ever do in this house. That's all our father ever did when he was the president. Now, look who they choose to replace him. Someone who doesn't think about the bigger picture, Antigone. Sounds familiar? I just want you to consider alternatives. Ang pag-iisip naman, it won't harm or offend or endanger anyone. Well, I'd rather may ma-offend ako kaysa magpakulong ako sa pag-iisip ko at walang gawin gaya ng ibang tao dyan. Buti sana kung offensive lang yung ginagawa mo. No, it's a crime against the state, punishable by death. Yun lang hinihiling kong isipin mo. Tinanggap ko na yon. Tinanggap mo mag-isa as if it's your only decision to make. At least think about the rest of your family na buhay pa, Antigone. Or think about the people who suffer the atrocities of the war that Polinices stirred. After all his efforts to fight for the landless, yun lang siya para sa'yo? Terorista?
maglakas ng loob siyang ipaglaban ang pinaniniwalaan niya. Hindi gaya mo. Hindi na tinitingnan ni Ismene ang binigay sa kanya na kodigo. Susugurin niya ang kapatid niya. What does it matter kung anong pinaniniwalaan ko? O kung sino? Creonis officers, his guards, do they look like they care kung anong panganiwalaan o hindi? Basta sumusunod na sa utos nila. If Creon says to shoot traitors, they will shoot. They will have to shoot you. These are guards who protected us since we were young. Don't put them in that position. Ismene, do you hear yourself? Kung responsibilidad ko ang kapakanan ng lahat ng tao sa Pilipinas, edi wala na nangyari sa akin. It is your responsibility, Antigone. You hail from a family of leaders. Politicians and a freedom fighter. Tawagin mo siya kung anong gusto mo. In the eyes of the law, he was a terrorist. He's my brother! At higit sa lahat, sa kanya tayo may pananagutan. Oo nga. He was my brother too. But if he wanted to change things, he should have stayed with us. Change the system from within instead of fighting it from the outside. Eh, hindi sana sila nagpatayan ni Eteocles at di sana nagmamalupit si Creon ngayon. At ngayon, ikaw? Aalis ka na rin? Ano nang maiiwan sa akin? Bibitawan ni Ismene ang hawak ng kodigo. Susugurin niya ang koro. Please, huwag niyo siya patayin! Ako na lang! Kukunin siya ilang membro ng koro at patatahimikin. Si Antigone naman ay pipigilan din nila. Ituloy ang eksena! Sharon! Ismene, matatawag ka nilang destabilizer. Komunista. You know what they want to do to outspoken women in this country. Why should I care about that? Dahil ikaw ang future daughter-in-law ng presidente. Future wife of a future president, Antigone. You'll be in a better position to help from there with the help of Haemon. Would Haemon accept it pag nag-red tag ka na? How will that affect the life you could still have with him? Maybe you want that life, Ismene, not me. I don't want a life where I can't even protect my own brother. Tutuloy ni Ismene ang mga sumusunod niyang linya. Nagdesisyon siyang tapusin na ito. And what about your sister? Nandito pa ako. All of us want peace, Antigone. Peace of the living. What will the dead make of peace? Patay na sila. Tayo na lang ang buhay. At maayos ang buhay natin. Hindi tayo naghihirap. Hindi tayo nanganganib. Sumunod lang tayo. Mukhang magkaiba na tayo ng sinusunod, Ismene. At yun ang sinusunod mo. May natutunguhan ba? May nagbago ba? Tigil eksena! Magyayakap si Antigone at Ismene, ngunit paghihiwalayan sila ng koro. Pinapatunayan lang nito na si Antigone ang problema. Nagbibingi-bingi sa mga payo ng ate niya. Binalaan siyang di lang pamilya niya ang apektado, pero ginawa niya pa rin dahil matigas ang kanyang ulo. Ang problema, matitigas ang dalawa sa mga tungkulin nila. Tungkulin sa pamilya o bayan. Pero pareho biktima. Narinig ninyong lahat ang kanilang talumpati. Alam ni Ismene na tatakas si Antigone. At ang balaki ng kapatid niya ay di niya pinagsabi. Ang parehong kapatid sa ustisya kumakampi. Kung gayon, ano yung sinasabi niyang dapat tayong sumunod? Di ba't pahayag yang batas na tinataguyod? Si Antigone ang lantarang lumalabag sa batas at si Ismene umasang siya'y kanilang maliligtas. Nagsasalita si Ismene mula sa ligtas niyang hangganan. Ang hangganan pinasya ni Antigone na lampasan. Suriing mabuti ang parehong pangangatwiran, parehong matigas sa kanilang paninindigan. Wais ba ang akusado o kapatid niyang umingat? Pareho ay may punto. Ngunit pareho ay angat. Pareho ay nabigyan ng espasyong magsalungat. Pag kami ang nagtangkang sumuway, agad kaming masisibak. Magtuloy tayo at daratan din sila ng pahamak. Ano ang masasabi ng bayan tungkol sa naganap nilang dramahan? Testimonies Part 1. Ako po si Michael Diaz from DDMS o ang Dito Dapat Masaya Company. Isa akong social media marketing consultant kaya updated about the first family. Kasama po sa work kong labanan ng misinformation at primarily sa drama ng pamilya Oedipus po ako nakatugon. Totoo po, marami-rami akong alam na tutol sa history books niyo. At marami rin katotohanan na di po nila tinuturo.
Which leads me to my first question directed to Antigone. Ilalagay si Antigone sa gitna ng entablado para sa mga tanong ng koro. Where did you learn anything you believe about your country? Objection! Ano ba? Testigo ba siya o abogado? Walang bisa ang mga tanong na yan dito. Si Antigone po ay homeschooled. Lahat po sila. Uso po yan sa mga mayayaman at artista. Malamang she was shielded from the fray mula pagkabata. Tingin nila wala silang ginagawang masama. Habang lahat tayo kumakayod para sa magandang kinabukasan, ang mga krimen ng pamilya nila binabaliwala lang. Protected ka inside the walls of Malacanang at kaming mga apektado sa ginhawa mo, hindi mo isinasang-alang-alang. Ikaw o si Polinices, binahan na ba kayo o nagutom? Ang dami niyong dakdak sa human rights kaysa magbigay na lang ng tulong. Tapos tatawagin nila kayong kinatawan ng naaapi? Aba, niloloko niyo na kami. Sa lahat po ng pwedeng atupagin niya, ay pinili niyang ipaglaban ang kapatid niyang terorista. Ilibing ang kapatid niyang mamamatay tao na gerilya dahil di siya komportabling hindi daw niya madadasalan. Mag-move on ka na, Antigone. Tama na yan. Yun lang po. At sa depensa ng hinatulad, ako po si Liwalo Kumalawit at si Antigone pinapanigan ko. Pinili niyang talikuran ng pamilya niyang abusado. Pinapili rin ako sa pagitan ng dalawang hamon, pagsamantala ng dagat o magtiis sa katiting ng ipon. Alam ko po ang itsura ng pang-aabuso at pang-aapi. Hindi po yun ang ginagawa ni Antigone. Hindi sa tulad ng malalaking bangkang kumukuha ng higit sa kailangan nila o pinalalayas kaming mga simpleng mangingisda. Kinuha lang po ni Antigone ang talaga namang kanya. Hindi tulad po ni Cleong handang pumatay para sa gusto niya. Kala mo kriminal lang ang papatayin, pero pati simpleng manggagawa. Sigurado ba kayong lahat na ang batas ni Cleon ay walang kinikilingan? Sobrang halata naman kung sinong di nahihirapan. Totoong mga kuya ni Antigone ang naglatag ng gulo. Pero walang naidulot ang mga batas ni Creon sa pag-aayos nito. Mapipili sana ni Antigone na tumahimik at manatiling ligtas. Pero sinugod niya ang panganib at pagsuway sa batas. At para po suportahan ang sinasabi naming dalawa, tinatawag namin si Ismini na magsalita. Tatayo si Ismini, ilalakad siya ng koro sa pwesto niya. This war has also torn my family apart. Araw-araw ko rin yung dinadala. And it already cost us our brothers na ginawa ninyo mga simbolo ng mabuti at masama. My sister just wanted to stop the politicizing of their deaths. Pati yun, kukulayan nyo pa! Nakisagot po bilang pamangkin ni Creon at kapatid ng dalawang kriminal. Bakit paglibing kay Polinices lang ang dineklarang bawal? I don't! Tinignan niya si Antigone. Dahil walang hinagad si Polinices kundi pagkakapantay-pantay. He abandoned his family of security to fight for the rights of the IPs. Yun lang ang dahilan ba't siya namatay. For his own nephew to live and rebel, it must have wounded Creon's pride. It must have been convenient to villainize him and anyone who would take his side. Kung gano'n naman pala ang tingin mo sa pangyayari, bakit wala kang ginawa? Bakit wala kang sinabi? I don't believe in drawing blood to fight for what is right. Pero nirerespeto ko ang mga kapatid ko at ang pinili nilang gawin. Nirerespeto ko ang desisyon ni Antigone na bigyan si Polinices ng wastong libing. Sinabi ni Antigone na sa kanya kami may pananagutan and I believed that I didn't have the courage to join her. Pero gusto mo siyang samahan. Kinailangan ko siyang pigilan. Pigilan dahil takot kang mag-udyok siya ng himagsikan? Takot na maapektuhan kayo sa magiging kinalalabasan? Malaki ang binitiwan ni Antigone para mailibing ang kapatid ninyo. Isang buhay na mahaba't payapa. Isang buhay kasama mo. Yes, she did it so she could pay respects to him. She was willing to die so he could rest in peace. So, huwag niyo naman bigyan ng ibang meaning. Ibig sabihin ba ng willing to die ay di siya umaasa sa pabor ni Creon? Inakala naming dalawa na mamamatay siya agad nung gabing yun. No further questions, Your Honor. Kung tapos na ang mga tetestigo, ituloy natin ang pagkukwento.
Scene 2. Exhibit B. Para sa mga makapangyarihan lang ang pagiging mahabagi. Ang gabing magtatapat si Cleon at ang salaring si Antigone. Eksena! Magbabasa si Cleon mula sa kodigo. Sino kaya ang may sala? Kaawaan sana ng Diyos ang lahat ng mga pinasla... No! My God is not a God that favors lawbreakers. Pangangatwira mo pa yung karasan mo? Dumagsana ang mga kamao namin yan sa iyong pinto. Kami-kaming mga pagod na magtiis at maghintay. Kaming mga di nalibing ang aming mga patay. Those who fought valorously for their country deserve a memorial. Those who threaten it must be eliminated. Ano bang mali doon? At ang mga naiwang nakalantad lang sa lupa. Ano ba sa tingin niyo ang pinaglalaban nila? I am trying to stabilize this country, but I cannot please everyone. At kahit pa, pinaabot nyo kami sa sakdulan. Kaya nga nagtayo kami ng korteng kami ang pakinggan. Nilalabag nyo lang ang mga sarili nyo. Sino bang nagbigay sa akin ng kapangyarihang to? Kaya nga kami rin ang naglalagay sa iyo sa tamang pwesto. Susubukan si Cleong sugurin ang punong korista sa galit. Mapipigilan niya ang sarili niya. Bayaan niyo siya mismo na kumakapit sa sarili niyang kwerdas. Tingnan natin kung saan siya tatabo pag nagawa niyang kumalas. Aba, at ano ang presidente? Asong ulol? Kita niyo namang takot siya, kaya tahol siya ng tahol. Magkukunwang mga aso ang koro. Tumatahol, umubungol kulong sa buwan. Sabi ko na kasi sa inyo, dumiretso na tayo sa paglilitis. Ikaw nga itong nagsabing dapat tayo magmalabis. Ang oras ng tumestigo dahil yun naman ang mahalaga. Hindi ginagago tayo ng mga politikong yan. Pagtitripan niyo pa sila. Order! Order! Hindi ba't may tungkulan ba tayo? May tinagtatayong lugar para sa pagtatalo ninyo. Ito nyo na kung gaano kadaling umandar ang anarkiya. Ganon po talaga kapag ang mga tao ay galit na. Umayos kaya't malapit-lapit na rin ang inaabangan natin. Handa na si Antigone sa kanyang pag-amin. Babalik sa pwesto ang koro, susunduin si Antigone. Tatabihan ang punong korista si Cleon upang siguraduhin hindi siya manggugulo. Tuloy ang eksena! Papasok si Antigone, nahuli na siya. Bigasan nyo ang mga linyang hindi niya ginagawa. Ipopwesto si Antigone, pinalilibutan siya ng mga gwardyang nang dakip sa kanya. Antigone, ano ang iyong nagawa? Hindi ito lugar para sa isang bata. Antigone. Bata ang Antigone, nobya ng anak ko. Tama na. Anak ni Oedipus na siyang pinatapon. Babae walang alam, babae mapanghamon. I will ask you only once. What did you do to the body of your brother? I paid him respect as what should be done to the dead. Alam mo kung anong ginawa niya, di ba? Kung bakit siya namatay? Alam mo kung bakit ko pinagbawal ang ginawa mo? Alam ko, mali pa rin iwanan siyang nakadisplay lang para mahusgahan ng mga tao. He deserves to rest in peace. Tinatawag mong panghusga ang galit ng mga tao sa kanya? Subversibo ang kapatid mo, Antigone. Kalaban ng batas. Hindi lang ikaw ang pinagsisilbihan ng batas, Crayon. At hindi lang ikaw, lalong hindi ikaw. Huwag ka kayo nag-aadib-adib dyan. Ulit! Subversibo ang kapatid mo, Antigone. Kalaban ng batas. Wala akong pakialam sa batas. Hindi sa lahat ng panahon inuuna dapat ang batas. Lalo na mga batas mo. You use the law to justify eradicating people instead of extending help to them. Anong tulong ang ibibigay ko sa kanila? They threaten the safety of civilians, kill off good and noble soldiers, people whose families depend on them. I cannot grant criminals and traitors the same protection I extend to good and loyal citizens. Sobra-sobra na yun. Yet I am here, alive, under your protection, even if I broke your law. Hindi mo naiintindihan ang ginawa mo. Nagkakamali ka. Pinag-isipan ko na mabuti at paninindigan ko. If you had just told me where you buried his body, I could have prevented all of this from happening. Your guards brought me in, knowing you are not afraid to crucify your own nephew, my brother. Why am I any different? We could have done something about them. Madali silang patahimikin. Hindi mo ako kayang ipapatay. That's nonsense. I've gotten my hands dirty. I do not give orders I cannot execute myself. Yes, I never hid that about myself, and yet I am here. Unlike the presidents before, I know the cost of the security that the people deserve, and I did not cower in fear. Mula rito, hindi na sila nagbabasa mula sa kodigo nila. Hahayaan sila ng koro magsagutan.
Hindi nila inaasahan ang mga maririnig nila. Eh di panindigan mo lahat ng dineklara mong gawin. May konsensya ka pang ititira para sa akin? Gamitin mo na lang sa mga inosente. Inosente ka, Antigone. You don't know any better. I'm not the only one criminal in this country who didn't know any better. Polyneices knew better. He knew the dangers of giving these rebels the firearms they needed, but he did so anyway. This is all so much bigger than you could have understood. Naiintindihan ko, That anak. doesn't justify leaving him to the rot above ground as if he weren't human. Mag-isip ka, Antigone. Sino bang unang nag-violate ng ceasefire after I initiated peace talks? Sino nagpatuloy pumuslit ng dineklara kung bawal ipuslit? Sinong nagpupumilit ang kinin ang lupang hindi naman nakapangalan sa kanila? Who's corrupting the youth with anti-government ideologies? Ito ang mga taong pinagtatanggol mo sa paglibing mo sa kuya mo. Nilibing ko ang kapatid ko dahil naniniwala akong dapat walang political ideology na mas mataas sa dignidad ng tao. Pag ako namatay, Antigone, ayokong mabigyan ng lapidang kapuri-puri na nagsasabing wala akong kasalanan kung alam kong meron. But your brother, we cannot commemorate and honor people who committed national atrocities. Polonesius was fighting for the people being forced out of their homes. He took up arms, Antigone. He helped strategize attacks on major cities. He joined your brother's killers. Intindihin mo muna yun and stop acting selfishly. Pinning me as your enemy. Tingin mo ba nasisiyan ako sa ginagawa ko? Hindi ako makatulog. Nang gwardiya man ang pwesto ko na sa labas, hindi ako mapalagay. Because your guilt and fear are eating you. You know your people are angry. Antigone, I have no choice but to place you on house arrest. I will find a way to retrieve Polyneices' body before word of your insurrection gets out. Antigone, I have better plans for you than to let you die. Tigil eksena! Suriin na natin ang ebidensya. Testimonies Part 2. Eva Manghubat ang pangalan ko. Na-red tag ang mga magulang ko at hindi ko na sila hinanap. Di ko pa sila naililibing. I'm sorry for your loss pero hindi tayo magkasangga. Nasa na yung pagkabayaning yan nung kami yung binansagang terorista. May kapangyarihan ka palang iwasto ang pangalan ng kapatid mo samantalang kami na minamasakit. Wala lang. Bobo sa negosyo. Kaya raw kami mahirap kasi tamad ang mga magulang ko. Sabihin niya sa mga tao maghapon sa palayan pero umuwi pa rin gutom dahil sa terrification na yan. Sa gobyerno kami umasa, pero sila ang nagtatamad-tamaran. Binigo kami ng gobyerno ni Creon na mas abala pang mag-apin sa kriminal na magbigay ng tulong. Kailanman, Antigone, hindi tayo magiging pantay. Kaya niyong pabagsakin ang presyo ng ani namin. Kaya niyo kaming ipapatay. Kaya niyong gumawa ng mga batas para ang kinin ng lupa namin. Ubusin kaming mga mahihirap at ang mga plunderer palusutin. Para po sa akin, dapat parusahan silang lahat. Pamilya naman nila ang iwanan natin sa nasusunog na gubat. May testigo ba para sa depensa? Ako po ay si Malaya Castillo. Nag-third year college na po. Maraming magsasabing mag-aaral na lang ako kaysa lumabas sa kalsada at pumunta sa mga ganito. Pero di namin kayang manahimik na lang at tumango kung lantaran na kaming sinusupil at ginagago. Sang-ayon ako kay Antigone. Ano man ang naging intensyon niya. Babae siya, menor de edad, pero kumilos agad siya. Nasa pwesto siyang mapansin at ginamit niya ang boses niya. Lahat dapat ng Pilipino sikaping maging tulad niya. Tanggihan natin ang pang-aapi ng parehong kilos at salita. Hindi sa lahat ng bagay, Mr. President, ay may gray area. So what po ba kung di namin naabutan si Oedipus? O mabait raw itong si Creon? Galit kaming kabataan sa kawalang katarungan ngayon. Mr. President, you can no longer silence your critics the way you manipulate your son. All the cries of the people you hear now, it all started with one. It makes all the difference kung meron kang paninindigan. Kaya tingin ko silang mga di nagsasalita Tuturo kay ang may Espina. pananagot. Kung wala nang testigo ay maghanda na kayong magbilang. Ipwesto na rin sa gitna ang pinaratangan. Dadalhin si Antigone sa gitna. Dagdagan sa iyo ngayon ang mga kaganapan at talumpati. Ang parusa sa papataw, kayo mismo ang susuri.
Thank you very much, Readathon. Antigone versus the people of the Philippines. I'd like to call on the stage